brief history lang. Yung LRT1 na ito, matandaan na siya, 1984 pa siya. So, di ba yata kayo pinapanganak, no? 1984 siya, 90 kilometers, tsaka meron siyang 20 stations. Si LRT2, 2003 lang yan, yung dumadaan dito sa may Aurora, yung medyo malaki yung ano nila, coaches. 2003 lang siya, 10 years old pa lang, 13 kilometers, 11 stations. Itong MRT3, yung nasa EDSA, bumabagtas ng EDSA, 17 kilometers, 13 stations, 1999 lang yan, so 14 years old. Para na may brief background tayo, sa LRT1, meron siyang 140 trains, 94 deployed trains during peak hours. So, yan yung pinagsisiksikan ng mga tao dyan. Na ang capacity niya ay 1,200 persons per ride siya. So, per day, nagsasakay siya ng more than 500,000 passengers. Ganun siya ka-importante. 560,000 siya per day. So, ito yung nagsisiksika, nagpapalitan ng amoy, magkakapalitan ng mukha. Tapos, ang average niya per day, over 500,000 din, 530,000. Ang highest recorded number of passengers per day niya ay 658,000. So, big na big siya. Tapos, ang natatransport niya na to date ay meron na siyang 3.5 billion passengers mula 1984. Ganun karami. Gamit na gamit. So, LRT2 naman, kung sa may bahaging Aurora, 72 yung train cars niya. Pero mas malalaki, di ba? Pwede kang sumayaw sa loob minsan. Medyo hindi masyadong toxic. Tapos, pero yung deployed train cars niya, pag peak hours 48, nakapagsasakay siya ng 1.6, kaya mas malaki. 472,000 naman yung naisasakay niya araw-araw. Over capacity niya. Pero may sasakay niya ngayon ay 220 per day, per weekday. Peak niya ay 269,000 at ilan yung transport niya ngayon. Kung may mga dala pala kayong flash drive, pwede niyong kopyahin yung so. MRT3 naman is 73, yung kanyang number trains. 60 yung deployed cars, tapos yung kanyang capacity per train, 118 people. Pero pang hindi, no? Pag rush hour, hindi siya 1,182, maybe 8,000. I don't know, kumilan yung peak niya. Pero obviously, hindi yung capacity na sinabi niya noong nagbibidding pa lang sila. Ang offered niya na capacity per day, 540. So, pareho sila more or less, half a billion. Oh, sorry. Yun. 560,000 yung average number niya. At yung highest niya na 620. So, LRT1 to date, meron na siyang 3.5 billion passengers yung nakagamit ng tao. Si LRT2 naman ay naka 500 million na siya ng mga tao na pumasok yung mabas. At yung MRT3 ay 1.88 billion. Siyempre, mas malaki. So, ang gusto lang natin sabihin, napaka-importante niya, napaka-gamit na gamit siya ng mga kanya. Pero ano yung sistema? Yan. Napakahalaga siya, pero hindi siya pinauunlad batay doon sa pangangailangan ng mamamayan. Siyempre, anong mga realities, taon-taon, dumarami yung passengers. So, dapat ganun yung mga improvements na ginagawa. Siyempre, taon-taon, nagde-depreciate yung structures, yung rails na naluluma, nagagasgas. Pero hindi ganun yung nagaganap na pagpapaunlad sa kanya. Walang ganun. On the other hand, ang nangyayari sa kanya na mamaya mas magbubusbos natin ay kita, tubo, tsaka garantiya. O ganun siya. Kaya natin pinili yung LRT1 kasi representative siya ng PPP. Siya yung biggest auction so far by the Aquino administration. So, approved na siya nitong October lang. So, ang presyo ng project na to ay 64.9 billion pesos or $1.44 billion. At ang concession period ay 32 years. So, yung private sector na nakakuha sa kanya ay mapagkakakitaan niya to sa loob ng 32 years. So, anong edad ko ngayon? 37 plus 32. Kung baga mawawala siya sa private sector ay 69 years old na ako. So, kumusta naman? Kanino siya napunta? Yan. Yung napunta itong LRT1 project, specifically yung extension project papunta sa Cavite, kasi gusto nilang yung from Taft Avenue, yung pinakita natin kaninang mapa, papunta siya sa Bacoor, sa Cavite, sa may Bacoor. Nakuha siya yung itong kontrata na ito ng Light Rail Manila. Siya ay consortium or alliance siya ng AC Infrastructure Holdings na pag-aari ng Ayala Corporation. So, very familiar naman tayo sa mga pangalan ng Ayala. Number 2, MPIC, Metro Pacific Investments, ni Manny B. Pangilinan, TP5. Yung itong MPIC na to ay pag-aari ng sailing conglomerate ng Indonesia. At ang isa pang consortium din nila, alyansa nila dito sa kanilang business venture ay Macquarie Group Limited ng isang Australian investment firm. So, pansin nyo, no? Siyempre, pinakamayaman sa Pilipinas plus mga kumpanyang galing sa ibang bansa. So, sila yung mga nasiwa sa isang service na napakahalaga sa ordinary Pilipinas. Bakit? Ano ba yung usapin dito? Bukod sa malaki siya, 32 years, napaka-controversial din nung proseso ng pagkakapirma o yung mga bidding niya. So, controversial siya. Una, bidding siya pero isang consortium lang yung nag-bid. So, parang walang competition. So, yun. Tapos, expedited single-stage bidding. Kasi ang bidding po kasi may mga stages yan eh. May mga bidding. Mga stages siya. Ito, hindi, isama na lang. So, yung mga dating proseso na dati ay kumbaga, pumasa ka muna dito and then ito, wala na yun. Isang bagsak na lang ng bidding. At bakit siya controversial? Kasi grabe yung garantiya tsaka perks niya sa private sector. Wala na siyang itinira. As in, wala. Mamaya makikita natin. Ganun siya ka-grabe. Pero, itong sinasabi natin agreement na na-clinch, na napirmahan niya yung October between the government, kahit hindi na Ayala at kinapangilinan, ano yung components niya? Una, yung construction ng extension of the existing line from the terminal station in Baclaran, Parañaque, to the York station in Bacoor, Cavite. So, yun yung unang component yung gagawin nila. Pangalawa, transfer ng operation and maintenance of the whole LRT1 line to a private concessionaire. Kasi sa ngayon, ay bago yung pagpirma. Ang nananasiwa kasi dito, gobyerno, under yung LRT8, LRT Authority. So ngayon, yung operations niya, tsaka maintenance, na siya, private sector. Tapos pangatlo, i-design kasi yung common station dito sa may Trinoma na magpo-connect ng LRT1, MRT3, tsaka yung MRT7. So, yun yung laman ng proyekto. Anong klase yung, saan kukunin yung pinansya, yung pera? Hybrid siya. Bakit hybrid? Una, yung Light Rail Manila, ang kanyang pagkakagastusan na yung civil works, yung mga construction, mainly yung extension, papunta sa Cavite. Tapos yung electromechanical systems, kasi kuryente nagpapatakbo sa kanya, sila yung gagastos doon. Tapos yung components of the viaduct, trackway, stations, facilities, and operation and maintenance. Yun yung bahagi ng itong Light Rail Manila Consortium. Yung gobyerno naman, siya yung bibili ng coaches, yung mga train. I-acquire niya yung right of way. Ito, mali-discuss ni Sir sa MRT. Sa MRT 7. Tapos yung civil works din, para doon sa upgrading ng Ibo and construction of satellite. Tapos, kukunin niya yung finance sa ODA or loans. Utang tayo magbabayad. Ngayon, ano itong PPP? Kasi mamaya maano natin na. Ito kasi, di ba nasabi ko kanina, ito yung biggest PPP. Familiar kayo sa PPP, no? Public-Private Partnership. Familiar kayo. Actually, yung PPP, wala naman siyang pinagkaiba sa privatization. Medyo iba lang yung pangalan, but in essence, privatization siya. Kasi, partners, seemingly partners, kunyari yung public and private sector, pero yung, yung ending niya, wala kahit anong ganansya si public. Doon kasi sa napirmahan nila, si Light Rail Manila ay magbabayad siya ng, parang okay kunyari, kasi sa umpisa pa lang, babayaran na yung gobyerno ng 9.5 billion. Kasi sa ibang bidding kasi, yung gobyerno maglalabas ng pera dito. So parang feeling nila okay kasi sa umpisa pa lang, magbabayad na si private e-government ng 9.5. Parang okay, di ba? Pero, sa totoo lang, pag tingnan na naman yung budget na 64.9, ang isi-shell out ng government is initially 34.9 billion. More than half siya noong pondo. Kaya importante ito kasi more than half, pero yung kita, zero siya. Lahat may private sector to. Yung 34.9, lahat tayo magbabayad dyan. Si nanay, na teacher, nagbubuwis, si tatay, lahat na nagbubuwis. Tayo ang mag-shell out yan. So sa ating kukunin yan. Si private, 30.5 billion pesos. So ito, may additional subsidy pa si government na viability gap. Ang dami nilang mga ganyan. So madadaanan natin. So ano yung resulta niya? Siyempre, alam naman natin, tataas yung pasari. Wala na may mga patutunguhan niya, di ba? So ito, isa-isahin natin yung ilang ng concession agreement, yung pinirmahan. Katakot-takot talaga. So medyo hadogin siya. Una, yung konsepto ng notional fare. Yung notional fare kasi, di ba meron tayong boarding fare, kumbaga. Sa ngayon, yung iba, pagsakay mo, di ba 12 pesos yung minimum? Siya yung pinatawag na notional fare. Yung nadadagdag doon, siya city's nice fare. Patay dito sa bagong concession agreement, yung notional fare ay 12.13 pesos. So yun yung minimum. Tapos, plus 1.1 per kilometer siya. Kilometer ang pinag-usapan natin. Pag kinumpit mo siya, hindi ko na naano siya, may computation dito, pwede niyang tingnan. Ang example ko lang yung Roosevelt to Buendia, yung galing dito sa Maynunios. Kung dati ay ano lang siya, for 15 pesos, ngayon, dito sa notional fare na sa concession agreement, ang unang ibibigay ay magiging 29.50 na yung pamasahe. So, 14.50 kaagad ang nadagdag. So, bongga, no? Wala ang, pag tinitingin mo isa-isa yung stations, ang pinakamataas na dagdag na pamasahe ay 101.7% increase. Ang average na ay 60%. So, kahit saan kang pumuntang station, ang average na i-increase sa'yo, 60% ng bayad mo. So, magkano na yun? Pangalawa, ano ba yung pangalawang katakot-takot na laman ng concession niya? Periodic adjustment to notional fare starting August 1, 2016. Ano ibig sabihin ito? So, August 1, 2016, so less than 2 years from now, magkakaroon ng dagdag 10.15% ng notional fare. So, iba pa siya sa 29 pesos, no? Ayon sa agreement, after 2 years, may case sila na mag-10.15% increase. So, anong resulta? From Roosevelt to Buendia, 32.43 pesos na ang pamasahe mo, one way pa lang. Nasa agreement siya. So, anong nadagdag? 17.43 na mas mataas na doon sa dati mong binabayaran. So, yung pangalawang changes, puro siya increase. Pangatlo, merong automatic notional fares adjustment according to inflation. So, sabi nila kasi, nag-depreciate doon kasi yung pera natin. So, every 4 years, nasa agreement, magtataas din sila ng dagdag kasi daw bumababa yung ano natin. Ang nakakalungkot, sila meron, pero yung mga manggagawa, di ba sir, matagal na yung 125 pesos. Bata pa yung baby pa yung anak ko, yun yung panawagan ng mga manggagawa. 125, hanggang ngayon hindi siya bigot, ito. Pero ang dami nang naganap na ano na inflation. Noong baby siya, 18 pesos lang yung isang pack ng Skyflakes, ngayon 40 plus. Walang ganun sa manggagawa na inflation. Pero dito meron, every 4 years. So kawawa yung mga manggagawa, wala silang ganun. Ano pa ang additional increases? Meron din silang another 5% hike upon completion of yung papunta sa Cavite. Once na na-complete nila yon, yun ay 5% increase din doon sa premium. So, ano no? Alam mo, joke, pero totoo siya. Isa pa, meron din program periodic adjustment ng 10% din every 2 years. So, may 10% pa. Hindi na alam kung saan nila lumubot yung ganong increase. Lahat ito na doon sa kasunduan. Ready, available naman yung ano niya. Tapos, number 6, meron din pass on of power cost fluctuations. 5% kasi lagi daw tumataas yung bayarin natin sa kuryente. Pero take note, itong kumpanya na ito, si MPIC, tsaka si Ayala, pareho sila may stake sa mga kumpanya sa production ng kuryente. Kasi na yung MPIC, nasa Meralco sila eh. At yung si Ayala naman, ay meron din silang mga concessions din sa sa industriya ng kuryente. So, tulad na. Ano pa? Ang dagdag na katakot-takot na concession. Merong regulatory risk guarantee. Saan ka nakakita ng negosyo na ang usap, wala siyang sugal. Once na pumasok sila dito, sigurado na yung kita. Kaya sila pumayag eh. Ang ano kasi, sino yung familiar dito sa regulatory risk guarantee? Familiar pa kayo doon? Kasi ito, ridiculous talaga siya. Papasok yung private sector, pirmahan na sila, malugi sa hindi yung negosyo. Dapat, ito yung ibibigay mo sa akin na pera. Halimbawa, for some reason, nagkaroon ng World War III. So, ongoing 32 years to, ano? So, walang sumasakay sa, ano, sa MRT. Example lang. Pero dahil garantisado ng government yung kita niya. Kahit mag-World War III dyan, pinumba sa MRT, obligado pa rin yung government na ibigay yung napagkapirmahan nila mga increases na yon, yung mga kita na yon. Kahit anong mangyari, may magpasabog ng, ano, ng LRT1, tapos hindi siya kumikita, babayaran pa rin siya ng gobyerno. Ganun yung, ano niya, yung regulatory risk guarantee. Ganun tayo kaligid. Bakit ganun? Kasi yung ano, halimbawa, kung sinabi ni President Pinoy sa SONA niya, pinilit ang operator na panatilihing mababa ang pamasahe sa MRT3 to, ano? Kasi doon, di ba, gusto nila mag-increase na ayaw ng mga tao. So, sabi ni President Noynoy Aquino sa SONA niya, hindi tuloy nagampanan ang garantiyang binigay sa operator na bababawi nila ang kanilang puhunan. So, ganun yung point of view nila. Dahil hindi tayo nag-increase, parang sinisisi niya yung mga tao for that, hindi natin mamibigay yung guarantee. So, yun. Ano pa? Ito, ridiculous din ito. Meron din tayong standby fund. So, ang dami na nung kanina, no? Notional, hindi na natin masundan. Ang dami na niya. Meron pa siyang standby fund. Ito yung 500 million pesos na batay sa agreement nila. Kahit anong oras, dapat meron kang 500 million pesos na nandyan lang, na hindi ginagalaw ever. Ang ridiculous sa kanya kasi batay sa kasunduan, tanging yung Light Rail Manila lang ang may claim na gumalaw noon. Halimbawa po, hindi siya nakukuhang kita batay doon sa ano. Siya yung may claim na kumuha doon sa pondo niya. Hindi siya pwedeng galawin ng government. Yung government, siya lang yung magbibigay, pero si Light Rail lang yung pwedeng makialam doon sa pondo na yun. So, ganun collapse-sided yung agreement. Yun. So, kaya ba ba? Meron pa kasi real property taxes. Taxes tsaka itong VAT. Ito very ridiculous kasi so nagnegosyo. Pag dinevelop nila, halimbawa may isang bahagi nun sa station pwedeng tayuan ng condominium, for example. Pag tinayo yung condominium, ang obligado kahit yung kita, yung operation noon ay kay private sector. Batay sa agreement, ang magbabayad ng real property tax ay si gobyerno. So, yun ano? Di Hindi ko ma-imagine kung bakit, pero yun yung nandun sa kasunduan. Pangalawa, rail property taxes on commercial operations by Light Rail Manila, babayaran ng gobyerno. Number 3, di ba yung sa mga train, di ba may mga mukha doon, si Ann Curtis minsan, yung mga patalastas, di ba? Or minsan may movie, di ba may, ano yun ah? Yung tax doon, tawag nila doon ay rail project assets for commercial operations, di incidental. Kasi nandiyan naman sa train eh, so pwede na kami maglagay ng patalastas. Believe it or not, tayo pa rin yung magbabayad ng tax nila. So tax-free talaga sila. Bukod doon, yung value-added tax, ang magbabayad nun ay yung commuters din, direct idadagdag doon sa pamasahe. So, para siya. Wala kang itinira. Tapos, bukod doon, obligado rin yung gobyerno na magbigay ng warranty ng 2 years. 2-year warranty sa structural integrity ng LRT1. Halimbawa po, si anong station, Arpapa Station for example. Halimbawa, sa ibang ilalim mo, gumagawa sila ng something, underground store for example. Tapos, for some reason, nagkabitak-bitak si station. Halimbawa. So, kung nagkabitak-bitak si station, so questionable yung structural integrity na hindi magagamit. Dahil meron siyang warranty for 2 years, yung mababawas doon ng kita ay sisigilin niya sa government kasi may warranty siya. So, halimbawa, ang atman siya, very steep yung payment. Ridiculous siya, pero totoo na per day, 300,000 pesos para sa isang minimum ang babayaran niya sa gobyerno. Halimbawa, si North Station, for example, no? Si North Station, for some reason, naglaban si Spider-Man, tsaka diba sa train station na nasira. For example, nakarating dito yung shooting, nasira siya. So, hindi siya magagamit. So, parang ganun sa LRT, halimbawa. So, question, structural integrity. So, ano mangyayari? So, hindi gagamitin si North Rail hanggang Quezon Avenue lang, pero per day, sisingil siya ng 300,000 sa government hanggang hindi nagigamit niya. So, meron din tayong chart niyan. As much as 7.277 million pesos per day. Kasi inisip ko, totoo ba to? Yes, totoo siya. Pero grabe kasi yung ano eh, yung pera, parang 20-25 lang. Pero ganun siya. Minimum of 300,000 per day, maximum 7.3 million per day. Pag hindi, sa 2 years na hindi nagagamit yung station. So, yan. Ngayon, anong epekto niya? Kasi noong 2007, merong survey, isang study kung sino-sino ba talaga yung riders na train natin, MRT and LRT, at ang resulta ng pag-aaral na yun, 68% ng passengers ay very low income earners, so less than 10,000 pesos. So, malaki yung epekto sa kanila ng mga changes. Kasi, sino po nakakalam dito na kung magkano yung ating minimum wage ngayon? Bawa, isang manligawa. Sino ba yan na yan? Very good. 466, di ba, yung ating minimum wage. Pero sa computation ng Ibon Foundation, yung family living wage, yung kailangan ng isang pamilya para talaga mabuhay, 1,017 pesos per day. So, ang layo ng difference, no? So, kasi itong 466, sabi, nakabubuhay na siya ng isang pamilya na may 6 members, na may disenteng pamumuhay kasi batay sa computation ng government, ang definition niya kasi ng poverty, 52 pesos. Pag may 52 pesos ka per day, hindi ka na mahirap. Kasama na doon yung pagkain, kasama na doon yung pamasahe mo. Pero sa tingin mo, 52 pesos per day, magbubuhay ka nun? Hindi, diba? Pero 52 pesos per day na yung batayan nila ng poverty, kulang pa ngayon sa magiging LRT fare natin. So, hindi mo siya maisip kung bakit. Ganon. Ngayon, papasadaan ko na lang to, nagkaroon din ng accommodation and favoritism kasi dito sa bidding na to. Una, yung nabanggit ko na kanina, relaxed yung bidding process nila, isa lang yung nag-bid. Pangalawa, wala ng pre-qualification stage. Tapos may mga binago sila dun sa terms, yung magiging qualified ka lang, magdalito ka. May binago sila para i-accommodate nila yung loan bidder. Parang nire-define nila yung pwedeng mag-bid. Kasi meron silang target na bid, which is the Ayalas, hindi Pangilinan, saka yung tatlong sinabi kong kasama din sa consortium. Tapos, meron din ditong favoritism dito sa, kasi po, yung, di ba ngayon nagbabayad tayo sa, pag magbabayad tayo sa LRT, may tao, di ba? Babayad tayo ngayon, tatanggalin na yun, magiging siyang automated. Hindi ko alam kung anong klase yung itsura niya, pero personless service. May issue dyan eh, kasi ibinigay siya dito sa isang, tawag mo ito, isang kumpanya na kinasuhan ng gobyerno. So, ang weird, no? Isang kumpanya na kinasuhan ng gobyerno, pero doon niya binigay yung kontrata. Tapos, ito, chismis. Nagtataka ba kayo kung bakit yung sa North Station, wala sa SM, kundi nasa Trinoma yung station? Originally, nung panahon ni GMA, ni Gloria Arroyo, nagpirmahan na yan, nagbayad na si Lucio, si Henry C. ng 200 million for naming rights noong, I don't know, baka ba pangalan niya SM North Station, imbes na North Station. Pero nagkabayaran na dyan ng 200 million pesos. Kaya na, pagdating, nung naging si Noynoy na yung presidente, ipinigay niya na yun sa Ayala. Kasi yun yung, niya eh, kumbaga, yun yung pinapaboran niya eh. So, may kaso ngayon, kasi, syempre, bad trip si Henry, si business to eh. So, nakabayan na, pero, so, ganun yung favoritism na nangyayari. Kahit yung mga pirmahan nila, hindi naman nila na-honor. So, yun. So, merong accommodation ng favoritism. So, what is this PPP? Yan nga, ito yung punot dulo ng lahat. PPP lang yun, public-private partnership, na nagpapahirap sa amin lahat. Ano ang tingin dito ni Noynoy Aquino? Sagot ito sa kakulangan natin sa pondo na ang makabakot na likang paraan para tutunan ng mga pagkatagal-tagal ng problema which is dahil doon, ang solusyon daw nila ay yung PPP. Pero may question doon, kulang nga ba yung pondo? Kasi may pag-aaral doon. Pero bago yun, in-implement yung PPP. Kasi aware tayo dun sa MWSS, no? Ang kapitbahay lang natin. Kasi yung MWSS, dati public siya, di ba? 90s and estudyante ako ng dami mga issue. E nung panahon na pinrivatized siya, ang nangyari sa kanya, sumirit yung presyo niya. As in, ibang aklet o siguro pwede. Pero napakalaki nung tinaas ng presyo ng tubig, di ba? Sana. At kahit tumaas yung presyo, ang pangit ng servisyo. Batay dun sa research ng isa sa aming mga researchers, mantakin mo dun sa katabi ng MW ng Maynila or Manila Water, may community na nagsasalok ng tubig kasi walang connection ng tubig. Kapitbahay namin nila. So, ganun kasama yung servisyo. So, ibig sabihin, na-privatize siya, pero yung pinapangako niya na good service, okay na bayarin, hindi siya nangyari. Ang sinasabi kasi ng government natin, kailangan natin mag-privatize, mag-PPP kasi kulang yung pondo natin. Pero, nagkaroon naman ng pag-aaral na hindi totoo, makakapag-sustain ng operation maintenance expenses ng LRT1, yung sariling, yung revenues, mga bayan natin. Ang tawag doon yung fair box ratio. So, batay sa pag-aaral na ito, pag ang ay 1.32, may computation sila eh. Pag lumampas sa 1, yung computation, ibig sabihin, pwede masustain yung negosyo. So, lahat lang pa siya, no? Itong 2013, 2012, ang average na 1.28. So, ibig sabihin lang nun, walang reason for privatization. So, hindi totoo yung sinasabi na wala tayong pondo. Ito sa LRT1 na ito. Ito, gusto kong balik na naman kahit konti. Kasi, itong pinrivatizing itong MRT, balik na naman natin kasi ito ay ginawa using PPP mode ng agreement. PPP ito eh, yung build, lease, transfer. I-build siya ng private sector, i-divide siya na sa government, upahan ng government, magta-transfer lang siya sa government after ilang dekada. So, ganun yung usapan. Pero, PPP mode na siya. Pero tingnan mo naman ngayon, di ba? Every morning, galit na galit sa Ted Pylon. Kasi ang pila niya hanggang ano na eh. Alos SL1 na, di ba? Pagmulan, basa yung tao. So, nireklamo nila, ako, basa yung mga tao. Anong ginawa nila? Nanghiram sila ng mga tolda. Parang lang may burol doon, di ba? Nag-tolda, nanghiram sila sa Red Cross. Kasi ganun yung service sa atin eh. Imbes na gumawa ng parang pangmatagalan, siyempre naman, may mathematics naman dyan, nabilang mo naman na, okay, gawin natin ito. Maybe, may, ano naman na, may, nakukompute naman siya ng math na after these years, ganito karami yung pasahero, dapat ganito yung structures natin. Wala. So, yun yung nangyari sa MRT3. Iyan na, involved dyan yung family ng Sobrepeña. Ngayon, binili na siya ng mga pangilinan. So, dati Sobrepeña, binenta nila sa Pangilinan. Si Pangilinan, involved dito sa LRT1. So, namomonopolize ano. At batay doon sa isang researcher namin kanina sa opisina, pati LRT2, itong dito sa ano, may hinahabol na rin siya ng mga Pangilinan. Ngayon, nagbabayad yung gobyerno ng patuloy yan na binabayaran ng gobyerno ng amortization. Yung bayad sa pag-build niya. Gumagastos tayo dyan, bawat isa sa atin. At yung utang na ginamit sa pag-construct niya, kahit ang sama-sama ng service, patuloy siyang binabayaran. So, ganun siya. Bakit natin sinasabing hindi mag-work yung PPP kahit anong sabihin ng government? Kasi hindi naman yan original sa Pilipinas at na-implement na siya sa ibang bansa. Specifically, yung PPP sa train system, failure siya sa ibang bansa. Example, sa UK, private run yung train system nila. Ano ang effect? Una, ang pamasahe sa train ng UK ang pinakamataas sa buong mundo. Tapos, most crowded train sila sa Europe. As in, yun, crowded na crowded. Di pa ako nakapunta, pero yun ang, ano, according to research, most crowded sila. At saka, may record sila of devastating accidents. So, hindi din ganun. So, hindi assurance na nag-PPP ka, okay yung service. Kasi anong tao ba? Kahit yung needs nila, hindi din na-address. Since 1994 to 95, nagkaroon ng increase na 60% sa bilang ng tao. Pero ang increase nila sa bilang ng coaches nila, or yung trains, 3% lang. So, alam MRT din yung pwede nila doon. Sigan din sila. Pero, yung gobyerno ay patuloy na nagbabayad. 90% ng kita niya ay pambayad lang doon sa mga shareholders na sa project, etc. So, yun yung balance na ng UK. Number 2, South Africa. Sa South Africa, meron silang ito train. Built siya through PPP train. Pero ano ang nangyari? Napakataas nung pamasahe, yung mga residente, hindi na nila kaya sumakay doon sa kanilang train. Napakamahal niya, for 3 years now, nagsasubsidize yung gobyerno na 341 billion na. So, 84 million rand ang mat. 341 billion pesos ang mat. Tatlong taon na ganun yung nangyayari. So, ibig sabihin, so, bakit mo yung Pilipinas, ganito na ngayon karanasan? Sa training pa lang yan. Kasi, ang Pilipinas, napakatamit lang ng industriya na may dami pang mga services. Puro payroll din yan. Kaya ba ng karanasan? Bukod doon, ito, very sad. Magkakaroon na matanggal sa trabaho yung ano. Ngayon, ang bilang ng alliance against error and privatization, 964 employees. Ang mangyayari nito, matatanggal sila, i-re-employ sila probationary for 6 months noong LRT, noong LR Manila. So, 6 months, ano to, probationary cast, probationary. Samantalang, 14 years na yung iba na nagtatrabaho dito. Dapat may PSIS, benefits, etc. Ngayon, pag 6 months ka, may say yung si Light Rail Manila, the private sector, kung i-retain ka nila o hindi. So, may gano'n, ano, Yung iba dyan, medyo expert na dun sa trabaho nila, pwedeng mapalitan sila ng mga pwedeng sweldohan na mas mababa or pwedeng contractual. So may ganong ano siya, may ganong banta. Plus itong automatic fare collection system, so yung lahat ng mga nag-asikaso sa mga bayad natin, pag naging automated na yung bayaran, hanggat natin sila sa trabaho. Ang hirap mawala ng trabaho ngayon, lalo na pag may edad na. So hindi ganun yung kanilig. So maraming mag-displace na kabayan. So, nagkaroon ng mga problema, no? Nabalita niyo, yung position ng gobyerno, ang dami niyong reklamo, why not take the bus? So, yun. So, ito yung tsura natin, maybe sa inyo nandyan. So, kahit grabe na yung reklamo ng tao, araw-araw, yun, may aangal ba? Siyempre meron, bakit? Kasi, una, napaka-importante nung mass transport. Anong, ano niya, essential niya? Dalhin tayo sa destination natin ng safe at ano, sa mabilis na paraan, sa safe na paraan. To transport people from homes to workplace in the soonest possible time. Tapos ito, mahalaga to sa ekonomiya natin. So, siguro hindi, walang maunlad na bansa na medyo palpak yung transport system niya. Sa tao, sa goods, sa services, pakapalpak ngayon. Ibang mamusapin yung congestion po sa port, ano po, patakot-takot din ng mga animal na doon. So, ano talaga, yung mga bagay na dapat nag-aad or nag-contribute para maging okay yung, ano natin, umaunlad yung ating economy, wala yun. Public transport, napakahalaga niyan. So, sa tingin natin, ang makatwiran, sa, tinagsa ko ni ano, kung pwede daw magkaroon ng alternative, syempre, logic, eh kung masama yung isang agreement, dapat magkaroon ka ng will. Kung may tuluyan, cancel mo yan. Lalo na, alam na lang naman natin na walang patutungan yun eh. Taas ng pamasahe, taas ng pamasahe. So, dapat talaga makatwiran lamang na magkaroon ng cancellation ng kontrata na yan. So, tayo bilang mga journalist, makakatulong tayo sa pag-propagate ng issue na ito. Kasi hindi ito ano eh, basta-basta. Kumbaga, ang ano kasi dito, ang essence kasi ditong project na to is that biggest siya, president siya eh. Siya yung flagship project ni Noynoy Aquino. So once na naging ano siya, na ganun yung guarantees na binigay niya sa private sector, lahat ng mga PPPs niya, iba nga na pa yung education, di ba under PPP na rin yung education sector. Papagawa ng classroom, PPP na rin. Lahat yun, yun yung patutunguhan natin. So makatwiran lamang na huwag ituloy, i-cancel lahat ng mga projects, agreements na public-private partnership. At ano pang isa? Nationalize dapat yung railway system. Wala naman tayong ibang ano eh, walang ibang makatwirang paraan para umukay yung ating train system, kundi nationalize siya. Kasi yung mga mahalagang aspeto ng ating ekonomiya, hindi siya dapat pinapaubaya sa private sector. Kasi ang dali lang naman yung ano nun eh, private sector, pag may negosyo ka, syempre gusto mong kita. Kasi yung mga industrialized countries, walang nag-industrialize na hindi nila inasikaso yung kanilang public transport. Actually, nasa constitution siya eh. Kahit siguro, itong mga services na to, kahit ito nalulugi, obligasyon ng government na i-subsidize tayo. Hindi yun yung tipong nalulugi, isa sa privado. So, nationalization lang talaga ang mag-ano dyan, ang effective para maayos yung problema na yan. So, yun lang po. Maraming salamat. Congratulations to all sa inyo.